Isang masayang araw po sa inyong lahat dyan mga ka-road trip. Andito na po kami ngayon sa Barangay Montenegro, Balatan. Napakasaya po namin dahil mayroon na naman po na blessings po na dumating po kay Prince Jubin. Dahil mayroon pong mabuting puso na nag-sponsor po sa kanya. Kaya Ma'am Josephine Hernandez and Sir Andy Hernandez, ayan po, dala-dala na po ni Andok po yung ibibigay nyo po na tulong po kay Prince Jubin. Kaya thank you po sa blessings po na ibinigay nyo po. Kaya ayan po, maglalakad muna po kami dahil medyo po may kalayuan pa po yung bahay po nila Ate Gaga. Siguro mga 10 minutes pa, lalakarin natin. Ando? Oh. Yan. Dito na. Bundok na po dito. Maglalakad muna po kami. So yan po, papunta na po kami dun sa bahay po nila. Dito na lang po kami dadaan sa kabila, oh. Para shortcut po. Para madali po kaming makarating dun sa kanila. Medyo may kalayuan kasi yung bahay nila dyan sa sentro. May anahaw. Oh. Maliit pa yung anahaw. Diyan pala sa diyan sa kanto na yan, medyo malawak-lawak rin yun. May mga tanim na mga niyog. Kadaming niyog dito. Dami pong bunga ng niyog. Kaya lang sobrang taas. Nung unang pagpunta namin, doon Andok sa kanila, doon kami sa kabila dumaan. Pero dito, shortcut daw. Pag umulan pala, sobrang putik dito. So yan, mayroon pong sapa. Maliit na sapa. Yan, taas na naman po kami. Yung papunta po dun sa kanila, Tagaga, pababa, pataas. Yung daan. Wala, ano yun Andok? Ay, may kalabaw. May kalabaw doon. Ayun, yung kalabaw. Ala, baka manghabol yung kalabaw. Dali. Mababa, tataas naman. Yes, oy, madami pong kambing pala dito, oh. Daming kambing, oh. Mas maganda talagang mag-alaga dito ng kambing kasi daming mga daming yung damo dito. Tataba ng damo. Yan pa, mayroon pang kambing. Yan, malapit na po kami dun sa bahay po nila.
So yan po. Kikita ko na yung bahay nila. Yan po yung bahay po nila. Tigaga. Ay, sus, may aso na. Ala. Baka mangagat yung aso. Wow, babait ng dalawang bata. Nag-bless na. Hello. Oh, bless ka. Bless. Ay, bait naman. Ay. Yan, ano nga yung pangalan mo? Ha? Si Agong? Ay, si Nunoy pala. Ito pala yung si... Ito pala si ano, Agong. Yung makulit. Yung bless ka. Ay! Diyos, may aso. Yan, si Kuya Bongbong, anong niluluto mo? Ay, mabuti at makikikain kami. Joke lang. Oh, nagluluto na si Kuya Bong. Talbos na ang ano to? Kamote. Ay, ang sarap niyan eh. Oh, masarap po yan. Talbos ng kamote. Mamaya pahingi kami. Yan, dito po yung kusina po nila. Asan si Ate Gaga? Doon sa ano? Garden. Nag-garden. Yan, mabuti. Para magtanim ng gulay. Saan bang banda? Ay, doon. Kita ko na. Ano, kumusta na, Agong? Ha? Agong? Kumusta na? Pahingi ng lollipop? Hindi, sa'yo lang yan. Joke lang naman yun, Agong. Isa tay. Naman. Nabot pa sa naman ako. Saan ka galing? San Francisco. Hindi ko sukalap. Kanal ka na. Nag-deliver kayo ng kawayan, yung... Oo. Oo. Yung sa tiga, nandun. Ano yung pinagkakabalahan yan, sabi. Bakit di mo tinutulungan si mama mo? Di mo kaya? Di daw kaya. Ayan po. Ayan po si Prince Jubin. Hello, Prince Jubin. Prince Jubin, ano, kumusta ka na? Ha? Hindi ka na inuubo? Hindi. Kumakain ka pala ng candy? Lagi kang kumakain ng candy? Dapat minsan-minsan ka lang kumain ng candy, ha? Kasi bawal yan yung mga matatamis na. Kasi may asma ka. Pero paminsan-minsan, pwede rin. Basta minsan-minsan lang. Yung makikita nyo ka road trip. Itong kapatid po ni Prince Jubin, no? Napakasigla ng kapatid niya. Samantalang si Prince Jubin medyo mahina-hina. Siya po yung panganay sa 3. Sinong gwapo sa inyong 3? Sinong gwapo? Yung magsasabi, bibigyan ko ng piso. Ayaw nyo ng piso? Ilan gusto mo? O, sino sa inyong 3 ang gwapo? Sige. Sino sa 3? Sino sa inyong 3? Si Nonoy? Si Prince Jubin? O si Agong? O, sige nga. Sino sa 3? Sino sa inyong 3 ang gwapo? Ako. Oh, si Agong talaga. Agong talaga yung gwapo. Oh, dahil ikaw ang gwapo, sasama ka na sa akin. Doon ka na sa bahay. Doon ka na sa bahay, oh. Ang saya-saya po nila, oh. Nag-aaral ka na, Noy? Epa. Ikaw, Agong? Amo na. Ay, hindi ganyan yung pagsasagot. Sasabihin mo, opo. Opo. Yan. Anong grade ka na? Ingka. Par. Grade 4? Grade grade 4 daw si Agong. Daycare ka pa lang daw, sabi ni mama mo. Grabe. Tinalo mo pa si kuya mo. Ikaw, Prince Jubin, anong grade ka na?
Oh, grade 2 pa lang nga si kuya mo, tapos ikaw grade 4 ka na. Babi, excited si Agong. Ikaw, Nonoy. Nonoy, sama ka na sa akin sa pag-uwi. Pupuntan ko muna si Ate Gaga. Ano ko yung bubungkal ng ano ng lupa. Para sa ano yan, Ate Gaga? Garden. Taniman ng gulay. Ah. Yan, mas mabuti pang nga yung ganyan na lang yung ginagawa. Magtatanim na lang diyan sa ano. Para Mahal ng gulay. oo, mahal nga ng gulay ngayon. Kaya may kasabihan na magtanim at mayroong aanihin. Yung mahal ng gulay. Oo, sobrang nga mahal ng gulay ngayon. Meron na kami itatanim dito. Anong itatanim mo dyan? Yung bilang, tapos talong. Maganda naman yung ano, yung lupa pala dito. Mayroon nga matigas din minsan kasi pag mag-ulan-ulan na naman, pinuhon. Mhm. Si Kuya Bong, na pagdahan ko dun sa inyo, pumasok ako dun sa kusina, nagluluto ng gulay. Sabi ko, wow, sarap naman yan, Kuya Bong. Favorite ko yun, yung ano, kamuting kahoy. Hindi na akong kumakain. Bakit? Takot. Hindi ka sanay kumain ng kamuting kahoy? Yung laman. Ah, yung laman kinakain mo. Kasi dun sa Mindanao, hindi yan ginugulay. Iba-iba talaga. Dito kasi sa Bicol, yan ang pinakamasarap na gulay dito. Recipe. Yan, oo. Yung kamuting kahoy tapos yung laing. Yun ang pinaka-the best dito. Yan, napakaganda po ng view po dito. Napakalawak ng ano, dun, ng umahan. Ang dami-daming po nga puno. Tapos dun po, karamihan po, mga niyog po yung nakatanim. Yun o, mga road trip, may nakikita ako na papaya. Dalawa lang yung bunga. Kung malaki-laki lang yan, hiningi ko na para sa pista. Malalaki yan. Ha? Malalaki yan. So, ang bunga niya. Ito ano pa. Tapos yan o, mayroon pong mga bunga po yung sampalok. Sampalok. Maasim yan, Ate Ga, o matamis? Ewan. Sabi ng mga bata, maasim daw. Maasim. Pero ginagawa yan na candy. Sinigang. Lahat yan. Gangin. Nilalagay sa sinigang. Ano na ginagawa mo, Agong? Ano po? Yan, sa kakalaro mo, naputol na yung tsinelas mo. Ay, kawawa naman tong si Agong, oh. Kawawa, oh. Yan, tinutusok na lang niya ng kahoy para Araw-araw yan ang may ginagawa pag magtakbo. Magtawag ma, Ta. putol step in ko. putol na yung tsinilas mo. Ala, wala kang tsinilas. Yan. Sobra kasing likot kasi ni Agong. Ang likot. Gusto mo ng bago na tsinelas? Ha? Amo. Di, anong sabi ko kanina, wag sasagot ng amo, dapat? Opo. Yan, dapat ganyan yung sinasagot. Yan, ikaw, Prince Juven, gusto mo rin ng tsinilas? Opo. Ha? Opo. Manipis na rin pa yung tsinilas mo. O, tingnan mo si kuya mo, oh. Yung tsinilas niya hindi pa putol. Lupa. Lupa. Lupa atin. Ha? Ikaw, Nonoy, gusto mo rin ng tsinilas? Oo. Ha? Ano sabi ko? Opo. Opo. Opo, yan. Babait naman ng mga bata na to. O, patingin ng tsinilas mo. Anong nangyari dyan sa tsinilas mo? Naputol. Putol, oh, nakalak na yung tsinilas mo. Oh. Yan, oh, naputol na daw po yung tsinilas ni Nonoy. Naputol na sa kabano. Kaya sabi ko magpapakabait lang kayo, ha. Tapos sasagot kayo ng opo sa inyong mga magulang, ha. Opo. Ganyan yung ganyan yung gagawin, yan ganyan yung pagsasagot niyo sa magulang niyo, ha. Opo. Ha, Prince Jobin? Opo. Kaya mamaya baka
mayroon nang dumating na chinilas. Para may bago kayong chinilas. Ano sabi mo? Bicolanong kalbo. Bicolanong kalbo. Ano? Tama. Bicolanong kalbo. Ang Bicolanong Kalbo. Nakita niyo na si Bicolanong Kalbo? Oo. Saan niyo nakita? Ito po. Saan mo nakita si Bicolanong Kalbo? Sa TV. Ah, sa TV. O ayan, Bicolanong Kalbo. Nakita ka daw ni Agong dun sa TV. Gapo si Bicolanong. kalbo. Gwapo. Ayusin mo nga yung pagsalita mo. Karaya. Harap nga ni harap. Umarap ka kasi. Kalbo. Gapo si Bicolanong kalbo. Ah, gwapo si Bicolanong Kalbo. Mabuti ka pa't nakita mo si Bicolanong Kalbo sa TV. Kami, hindi pa namin nakikita sa TV. Nakita sa cellphone. Sa TV daw nakita. Meron kaya nag-ano doon sa sentro. Ah, dun sa... YouTube. Ah, nakita mo na dun sa YouTube si Bicolanong Kalbo. Dun yun sa cellphone na. Sa cellphone mo nakita. Kala niya TV. Walang buhok daw. Kasi kalbo yun eh. Tapos malaki pa. Tinuro ko nga eh. Ikaw, Buboy, nakita mo na yun, Buboy. Opo. Yan. Nakangiti na si Prince Jubin, no? Saya ni Prince Jubin. Noon, hindi mo makikita yung tawa niyan. Nung una naming pagbalik nun, medyo hinihingal pa yun, di ba si Jubin? Opo, hinihingal pa po. Pero ngayon, Okay na po. pero oo nga, parang medyo okay na rin nga yung paghinga niya. So, bali napainom mo yun, Ate Gaga, ng salbutamol. No? Nabilhan mo po siya ng gamot. Opo. Binili ko po lahat yung gamot niya. Buti na. Buti naman po kung ganun kasi yung nag-sponsor po kay Prince Jubin, dapat po na papahalagahan po natin yan kahit yung mga binibigay po nila kasi gusto po nang sponsor na gumaling po yung anak. Dahil para naman yun sa kalusugan po ni Prince Jubin. Kaya bakit natin natakpan ni Prince Jubin yung Mag-uubo kaya. medyo inuubo pa siya. Kanina nga Ate Gaga, nung pagdating ko, nagkumakain siya ng ng candy. Okay. Yung lollipop. Sabi ko nga, wag nang munang kakain ng ng mga matatamis. Kasi nga, di ba may asma yun? Anong sabi mo, Agong? Napakabibo naman talaga tiga na itong isang mong anak. Sabi yan. Siya, marunong. Matanda yan. Oo. Parang matanda talaga. Yung isip niya. Anong sabi mo, Boy? Malamig. Nilalamig ka? Oo, sige, maghingi ka na muna ng ng jacket kay mama mo kasi anuan mo Ate Gaga, nilalamig daw. Yan, suotan mo muna Ate Gaga ng jacket kasi nilalamig daw. Hinawakan ko nga. Kanina kasi Ate Gaga, nakaupod dun sa dun sa lupa. Sabi ko nga tumayo kasi yung singaw ng lupa. Nakaula doon kasi. Kumusta pala yung Ate Gaga ng tiyan niya? Di ba nung okay papunta? na po. Maano na siya. Mabuko na yung matigas yung tiyan. Buti nga't gumaling na si... Yung ano na lang, yung ubo na lang niya. Yun na lang. Pinahilot mo siya? Opo, pinahilot ko na po. Parang medyo okay na rin yung yung mukha niya na. Opo, napansin din namin. Kaya malaking pasalamat din namin. Tapos araw-araw mo siyang pinapainom ng vitamins niya? Opo, tuwing umaga pagkatapos siyang mag-almusal. Isang beses lang naman Opo. yun? May vitamins pa po siya? Meron pa po yung yung binigay na perang binili ko. Binili ko ng vitamins. Binilan mo ulit? Yung vitamins niya, araw-araw pinapainom ko, tapos kukunti na lang. Kukunti na? Opo, kukunti na lang yung vitamins niya. Sige, upo ka na doon. Ang likot. Noy. Ang likot. Kakatuwa. Naputulan ng buntot. Ang likot. Tapos si Jubin, napapatingin lang sa dalawa niyang kapatid. Oo nga. Tapos yung antibiotic na ubos na niyang nainom nun. Opo.
naubos na po nga lahat yun. Mm. Sabi ng doktor sa amin, ibalik yan ng pa isang semana. Ibalik. Di naman kami nakabalik. Kasi Mm-mm. wala kaming pang paano. Hindi na nakaano ng pera pang door-to-door papunta ng Nabua. Kaya vitamins na lang yung pinapainom ko sa kanya. Kasi nga 'di ba dun sa resita dapat mainom niya yun, ma-maintain niya ng 60 days, di bali 2 buwan yun. Opo. Tapos nung isang araw, nagpaano pa lang kayo, yan, Aurora? Opo, nagpa-aurora kami kasi ng asawa ko na yung sabing ipa-aurora. Kaya kami, ginawa namin yun na nagugulay kami hanggang sa nakaraos man din kami. Panata nyo para Para sa kanya po. para kay Prince Jobin. Yan gagawin talaga yung lahat talaga para gumaling. But kahit lang kayo basta nakaraos. Opo, naggulay lang kami noon, at least na namin kaya sa Panginoon na magaling siya. Kaya gagawag lang tayong makakalimot kay Lord, lagi lang tayong magpe-pray. Kasi pagsubok lang naman 'yan. Opo. Malalampasan rin 'yan. Kaya ikaw, Boboy, marunong kang magdasal? Opo. Yan, magdadasal ka lagi kay Lord, ha? Pagka gising sa umaga, tapos bago matulog, yan, laging magdadasal. Sabihin mo kay Lord na sana, Lord, pagalingin mo po yung sakit ko. Dapat yan, ganyan yung sinasabi mo, ha? Kasi didinggin din yan yung ating Panginoon. Hindi kanya pababayaan. Yan, tingnan mo, yung labi ni Prince Jobin, parang medyo hindi na tulad nung dati pala, no? Oo, hindi Na puting-puti, maputla talaga. Mas May na pula-pula yung na. pag-iisip namin kasi nakikita namin sa kanya na pula na yung labi at saka yung yung mata niya. Noon ang puti nitong mata niyan. Tapos itong nito, ang putla nito, ang puti. Wala kang makikita ito na pula. Dating, At least namin naagkot, mayroon talaga siyang pula. Noon hindi, walang pula to pa, as in puti. oh. Ang puti yan. Tapos yung pa nga, yung talbos ng kamote, yung pula, Opo. Na Dapat- namin yung sabing pinapakain mo yan. pakuluan. O pinapakulan, tapos pag nagsasaing, linalagay doon sa ibabaw. Tapos lalagyan mo ng isang limonsito. Yung tawag dito sa atin, sabing tinututob. Yan, minsan lang, yung sabaw na minsan nilagyan ko ng asukal. Yan. Parang juice kamote. Yan gagawa ka ng juice. Ya, wag ka na munang kakain ng ng yung mga candy. Kasi kanina nakita ko to kumakain yan. Sinasabihan ko nga to na wag mo nang kumain ng mga matatamis, tapang magkain siya ng mga matatamis, atakin siya ng ubo. Nya papawisan hanggang hindi maputol-putol yung ubo pag makaano ng matamis. Tapos lagi mo yan, papalitan mo lagi ng damit para di yan matuyuan ng pawis. Mas maganda nga ilalagay mo nga dyan, yung yung dyaryo. Kasi mas maganda yung dyaryo sa pag mayroon mga asma. Pag makaano ako, magbili ako. Grabe yung sakit ni Jubin. May asma, tapos yung tawag nito leukemia. Nagkasabay yung sakit na niya. Kayanan mo yan, boy, ha? Labanan mo yung sakit mo. Gagaling ka. Tapos yung masasabi ko lang, wag mo po siyang pagpapalaruin dyan sa mayroong mga alikabok. Kasi unang-una yun yung pinaka number 1 sa mayroong asma, yung alikabok. Doon lang to sa loob. Minsan sabi ko pag umaga, pag mayroong araw maglabas, kasi yung masikatan ng araw. Pwede yun. Pag bandang mag-alas 8 na. Yan, tapos Kahit hindi pa makabot ng alas 8 dito na yan sa loob. Tapos pag gabi, pag mga alas 5 na, dapat dito ka na sa loob ng bahay kasi bawal yung asma na, yung mayroong sakit na asma na nang tawag nun?
Bawal makuan sa agmo. Tawag dito sa atin agmo. Yan, bawal yun. Tapos wag kang laging nakapaa. Kasi yung lamig dyan sa paa nagsisimula. Kaya dapat lagi kang lang nakatsinilas ha. Nagpunta po kami ulit dito kasi mayroon na naman po na blessings po na dumating po sa inyo. Mayroon pong tumulong ulit kay Prince Jubin. Ayan o. Parang inaantok na si Prince Jubin. Kasi Inubo talaga. kuya, Mapupuyat talaga kasi yung kahit ubo. anong ganda ng tulog, magigising. Si Gaga, mayroon po akong bibigay ulit kay Prince Jubin po. Ito po ay galing po sa ating sponsor po na si Sir Andy Hernandez at sa kanya pong asawa na si Ma'am Josephine Hernandez po at sa kanya pong mga anak. Kaya ito po yung pinamili ko po. So yan, buksan na ninyo, Boboy. Sige, buksan na yung pasalubong sa inyo. Oo, sige na, buksan na. Yan. Alin? Mangga. Tingnan nyo, buksan muna. Mayroon kayong prutas dyan rin na. Ha? Oo, sige na, buksan na. Kuya, tulungan na si kuya. Wow, dami ay, daming mga pasalubong ah. Uy, may chinilas na rin na. Boy. Ako. No, anoy. Hindi na. Pwede. Oh, sa'yo yung chinilas na yan. Hindi na. Oh, ay, nakuha na ni Prince Jubin yung vitamins yan. Ate Gaga, oh. Ang laki naman. Oo. Oh, hawakan mo, Boboy, oh. Yan, dalawa po yung binili ko po na vitamins sa Ate Gaga kasi nga po, di ba malayo kayo sa syudad. Ay. Yan, kaya dalawa na po yung binili ko po. 300 po pala yung isang bottle yan, kaya bali 600 yung dalawa na yan. Pang mahal niyan eh. Hindi man pwede ito bilhin sa tabili na ipaan sa generic kasi yung ano pa niya, sobrang din talaga. Go. Ayun. Yan ah, kumakain na sila. Kinain nila agad yung saging. Tuwang-tuwa yung mga ba. Oo, hati-hati kayo yan. Tapos ikaw, Buboy, mag-stock ka ng pagkain mo ha. Para mayroon kang pang-snack, pang-merienda, tapos pag nagigising ka sa gabi, kakain ka. Tapos magtimpla ka ng gatas. Mayroon kang gatas dyan, nakuha mo na. Yan. Gatas mo. Tapos yan, may prutas ka, mayroong orange, vitamin C yan. Dapat kumain. Di ubak. Ha? Di ka una na di ubak. Oo. Pwede, oo, balatan mo yan. Kakaon mo na di ubak? Ha? Kung kakainin daw yung balat. Oo, balatan na lang ninyo. Adi, sulupin. Go. Ay, Oh. ang ganda ng sinilas. Ang ganda daw ng tsinelas. Maganda kaya ako ka di Maganda ako di Napakasaya po nila, oh. Bunong di boboy. Yan. Ito mga biskwit Ate Gaga, yung binili ko po yung walang mga flavor na mga itlog kasi 'di ba sabi mo mga bawal siya ng mga itlog, kaya yan plain na lang yung binili ko. Bawal siya ang itlog tapos yung manok. Yan, buksan mo na, Boboy. Kanakuha di Kanakuha di. Yan, kainin mo na yan. Dikit eh. Saya po ng mga bata, oh. Kaya. Makulit. Naaba. Mahaba daw. Tabbit-bit. Salamat sa bikulan ng kalbo. Makulaw ng kalbo. At sanag is At sanag in-sponsor sa amin. wow, bait-bait naman yan. O ikaw, Agong, di ko narinig yung sinabi mo. Bikulan ng kalbo. Salamat. Ulitan eh. At sa nag-sponsor na si
Sir Andy Hernandez and family. Ayan. Kumakain na. Yan, buti nga at may may nag-sponsor po ulit kay Prince Jovin at madudugtungan po yung vitamins po niya. Kaya yan, malaking tulong na po yan dahil mayroon pong nagbigay ulit sa kanya. Yung binili namin na pangalawa, kunti na lang, mga tulong araw na lang ata mauubos yung pangalawang vitamins niya. Maubos na. Saktong-sakto, Ate Gaga, at mayroon pong nagbigay sa kanya para makabili ulit ng vitamins. Yan, Boboy, masarap? Mapait. Na, yehey. Pagkakain ng orange, saging naman yung kakainin. Nonoy, oh. Pwede pahingi. Uy, grabe. Saya ng mga bata. Kaya kung saan magkatawa na lang ako. Kahit kung Oo. pagod na pagod. Three brothers. Pagod na pagod. Kita kong masayahin. O, yung orange mo, ilagay muna dyan sa plastic. Hindi. Hinati muna yung orange, tapos pagkahati ng orange, yung saging na naman yung kinakain niya. Nilagay na dun sa damit. Saging nakadarumang orange. Hayaan nyo lang kasi para naman yan sa inyo. Tapos ikaw, Buboy, yan bukas magtira ka ng para mayroon ka pang kainin. Ay, ubuhan. Busog ka na? Uy, thank you Lord at busog na daw si Nonoy. Sarap ka na kakainin. Sarap daw ng kakainin. Talaga di. Ay, Talaga naka-eating si Bu. Up to date. grabe talaga. Tapos, sarap ng kinakain. Tapos, mayroon pang mga bagong ano yung binigay ko kanina? Chinilas. Siyan, Ate Gaga. Yung nag-sponsor po kay Prince Jovin ay nagbigay po yun ng 1,400. Oh, bulaklak, ang bulaklak, ang bulaklak, ang bulaklak. Tapos yan, Ate Gaga, yung 1,400 po ay mayroon pa po ditong sukli na 12. So, Ate Gaga, sukli pa ay 12 pesos pa po yung sukli, Yan, Maraming salamat po sa nag-sponsor. Ibig lang ng kalbo. Lalo na po kay Sir Andy Hernandez at kay Ma'am Josephine Hernandez at sa kanyang mga anak po. Maraming salamat po. At saka po kay Bicolanong Kalbo. Maraming salamat po. At saka ito pong binigay sa amin, malaking tulong po ito para sa anak namin. Dahil po yung kukunti na yung vitamins ni Prince Jovin. At saka mayroon po na dumating sa amin ngayon. At saka malaking pagpasalamat ko po sa kanila po. Saka po, lalo na po kay Bicolanong Kalbo. Lalo na po sa nag-sponsor sa amin, si Sir Andy Hernandez at saka po kay Ma'am Josephine Hernandez, lalo na po sa mga anak niya po. At saka lalo na po nitong mga pagkain po, malaking mas masaya po ako na nakita ko silang lalo na kumakain po. Yeah. Kaya yan, Ate Gaga. Yung masasabi ko lang po talaga, Ate Gaga, kung ano man po yung binibigay po sa atin sa inyo po ng sponsor po ni Boboy ay kailangan po natin yan na pahalagahan po, Ate Gaga.
marami man yan o kaunti, kailangan talaga po natin yung pahalagahan dahil swerte nga po dahil si Prince Jobin po yung napili po niya na tulungan po. Kaya kung ano man po yung sinasabi po ng sponsor, ay kailangan po natin yun na sundin po. Dahil malaking tulong na po yun dahil lalo na po dito sa dito nga po sa vitamins nga po na pinabili po niya. Importante po to. Oh, importante po rin kay Prince Jobin. Kaya yan po dudugtungan na po yung vitamins po ni Prince Jobin. Kaya, kasi nga po, diba, sabi mo doon sa resita niya, 60 days dapat makainom dun si Prince Jobin ng vitamins. Kaya saktong-sakto po yan. 2 na yung binili ko para ma-maintain po niya yung pag-inom po ng vitamins. Hina, sasabihin. Salamat po. Sir Sir Ande Ande Hernandez Hernandez. at sa family niya. Sa pamilya niyo. Dahil mayroon na ako. Ano sasabihin mo? Dahil mayroon ka ng inumin na Vitamins. vitamins. Medyo po kasi mahihain po kasi si Prince Jobin. Wow, may chinilas na kayo. Oh, ano sasabihin? Anong sasabihin? Opo. Oh, opo. At sa sponsor. Sa nag-sponsor At mayroon mayroon na po kami po kami bagong bago sinilas. yay! Lilas. Salamat po, Sir Andy Sir Andy Hernandez Hernandez at sa kanyang asawa at sa kanyang asawa na si Ma'am na si Ma'am Josephine Josephine Hernandez Hernandez at sa kanyang at sa kanyang mga mga anak. anak. Yay! Wow, ang saya-saya ng mga bata. May bago na silang tsinelas. Yan, si Agong napalitan na yung tsinelas niya. Yan, yung isang paa wala ng suot. Wow, sobrang happy ng mga bata na to. Napakasarap ng pakiramdam na mayroon tayong napapasayang mga bata. So yun mga ka-road trip at natunghayan nyo yung kwento ni Prince Jobin. So yun, maraming salamat sa ating sponsor na si Andy Hernandez at sa kanyang asawa na si Josephine Hernandez at sa pamilya niya. So yun, nakita natin yung improvement ni Prince Jobin nung nakaraan na pinuntahan natin, na nabilhan natin ulit siya ng vitamins. So medyo lumalabas na yung pula sa mga labi niya, na medyo maganda yung resulta. So yun, maraming salamat sa inyong mag-asawa, na sana ay marami pang blessing ang dumating sa inyo sa mga ginagawa nyo na pagtulong. At yan, maraming salamat din sa team natin ng Team Balatan na si Jollibee at si Andok, na kahit malayo yung lakarin ay hindi kayo nagdalawang isip na talagang may atid yung ating tulong sa pamilya. So yun. At sana ay huwag kayong magsasawa na magsuporta sa Bicolanong Kalbo Vlogs. Maraming salamat sa inyo, sa mga solid supporter, solid subscribers, at sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please pa-subscribe naman po para po marami pa po tayong mga kababayan na matulungan. At nakikita nyo yung mga ngiti ng mga bata na hindi natin mapapalitan ng kahit anong bagay. So sobrang sarap sa pakiramdam na makita yung mga batang na sa maliit na bagay ay nandun yung mga ngiti nila, na talagang yun ang nating kahit sa maliit na bagay nating mga pagtulong, pero sobrang laki ng para sa kanila yon. So yun, maraming salamat sa inyo, and God bless to all. Ingat kayo lagi. Mahal namin kayo. Bye-bye.